Yo, bago ang lahat, unahin muna natin, rumors pa lang ito, hindi pa confirmed. Pero realistic ang usapan dahil parehong team may kailangan. Lakers, kailangan ng legit elite defender at rim protector. Grizzlies, kulang sa consistent scorer at secondary playmaker. At dito pumapasok ang pangalan ni Austin Reaves at Jaren Jackson Jr. Kung Lakers ka, bakit mo isipin na i-trade si Austin Reaves? Simple lang, may Luka Doncic plus LeBron James ka na. Kailangan mo ng defense, hindi na dagdag scorer. At dito papasok si Jaren Jackson Jr. Elite shot blocker, kayang mag-switch sa pick and roll, stretch big, may tres, dating DPOY. Imagine nyo, JJJ sa likod ni Luka at LeBron, mas solid na depensa, mas protected ang paint. Yes, masakit mawala si Reaves, pero championship mode na ang Lakers. Ngayon bakit papayag ang Grizzlies? Una sa lahat, Ja Morant needs help. At si Austin Reaves, efficient scorer, clutch player, kayang gumawa kahit walang bola, perfect fit kay Ja Morant. Kung titingnan Ja Morant, primary star, Austin Reaves, secondary scorer, mas balanced ang offense. Oo, mawawala ang defense ni JJJ, pero kung goal ng Memphis ay mas maraming puntos at spacing, sulit ang Reaves. Kung tanong ay sino ang panalo? Short term, Lakers. Long term, depende sa development ng Memphis. Lakers, mas kompleto, pang-title ang roster, defense plus star power. Memphis, mas bata, mas balanced offense, mas swak kay Ja Morant, walang talo, depende sa timeline. Pero ito ang totoo, malaki ang kontrata ni JJJ. Austin Reaves ay fan favorite, kailangan ng picks o fillers, kaya posibleng Reaves plus role players plus pick para lang ma-match ang value. Pero kung all-in ang Lakers, hindi malabo ang ganitong galawan. NBA fans, kayo na ang magdesisyon. Gagawin nyo ba ang trade na ito kung Lakers kayo? Sulit ba kay Ja Morant si Austin Reaves? Comment down below ang opinion nyo. Huwag kalimutang like, subscribe at share para sa araw-araw na NBA trade news at rumors. Peace out!